Hapon po mga kalapatids, ngayong araw po nag-training po tayo ng ating mga old bird warriors. Ito po sila ngayong araw. Pagpasensyahan nyo na po sa loop ko at medyo madumi pa rin po. Hindi pa po tayo nakakapaglinis, pero ito po sila ngayon. Lahat po sila nakauwi. Ang training po nila ngayong araw 100 plus miles po yung training nila. Hindi ko na po sila nakitang umuwi kasi po nasa trabaho po tayo kanina. Yung pong president ng club namin ang nag-train ng mga kalapati ko, sinabay po niya dun sa kanyang mga kalapati. And good news po, itong Saturday po umpisa na ng karera namin dito sa Washington. Sana po maganda po ang maging resulta ng ating race ngayong taon, kahit na medyo late po tayo ng umpisa. Pero yan po ang warriors natin ngayon. Pagkatapos po ng lahat ng training toss, saka kung ano-ano pa pong pinagagawa natin doon. Ito po sila. Nag-umpisa po tayo sa 60 na old bird plus young bird po. Yun po yung tinatawag naming late hatches. 29 na lang po ang natitira ngayon kasi po alam naman po nating lahat na sa training meron po tayong mawawala, kasi po oras na pinakawalan po natin ang ating mga warriors, hindi na po natin malalaman kung ano po ang mangyayari sa kanila sa ere. Nagpapasalamat na rin po ako at marami pa rin po ang natirang warriors ko. Ito po sila. Sana po maganda pa rin po talaga ang race natin ngayon. Yung iba po pong warriors may inakay. Ito sila. Ito po ang ginawa ko dito, nilagyan ko ng fake eggs, plastic eggs po. At medyo late na po kasi yung paglabas ng egg niya, hindi ko na po magagamit yan. Ganon din po dito sa isang to, nilagyan ko na rin po ng fake eggs. Yan po sila. Ito rin po. Yan din po at yun. Ayan po sila. Ito po inakay, medyo malaki na rin ng konti. Ayan po sila. Mukhang dark check or blue check po yung kulay. Ayan po inakay, mas matanda ng konti. Ayun din po. Yan po, fake eggs na rin po yan. Medyo late na nga rin po ng pangingitlog. Dito naman po kapag isa lang 5 days ago. Kasi ito naman po 7 days ago. Yan po sila. Medyo malalaki na rin po sila. Ganito po yung method ko dito. Pagdating po sa old bird, kung hindi ko po sila hinahayaang mangitlog, papipisa ko po yung mga itlog sa kanila para po pangdagdag motivation sa mga flyers ko na umuwi ng dire-diretso, hindi na po yung naglalakwatsa pa sa kung saan-saan. Ayan po
po sila. Ang tawag po dito sa method na to natural flying system. Yan po ang tawag dito sa method na to. Yan po sila. I-update ko po kayo sa mga magiging race po nila, kung ano po yung resulta kada race na makukuha natin, at kung meron naman po tayong mawawala, sana naman po hindi naman po sana ganun kasama. Yan po, hanggang dito na lang po yung update natin sa Old Bird Flyers. At sana po sa Saturday maganda po ang race result natin. Papakita ko naman po sa inyo yung ating mga young bird right now na nakakalipad na po. Mga kalapatids, ito naman po yung ating mga young bird na magagaling na pong magsi-ronda. Ayan po silang lahat. Meron po tayong 47 na young bird na nandito. At hanggang dito na lang po yung kaya kong ilagay na young bird dito, kasi ayoko po silang na-overcrowd. Medyo marami-rami na nga pong young bird din nandito. Sana mga 35-40 young bird lang dapat po sana nilalagay ko dito. Wala po kung paglalagyan na, kaya kailangan ko po silang pagsama-samahin lahat dito. Ang po silang lahat. Nakapagpatoka na rin po tayo. Meron pa pong konting patokang naiwan doon. Saka dito po. Ayan po sila. Ayan po isang young bird natin. Rizzo. Anim po ata yung grizzle natin dito, kung hindi po ako nagkakamali. 1 2 3 4 5 6 7 po yung grizzle na nandito. Ayan po isa kong paboritong ibon na young bird dito ngayon. Hindi po siya ganun kalaki, pero maganda po yung katawan niya, kaya po siya yung isa ko sa mga paboritong young bird ngayong taon. And pakita ko po sa inyo yung 11 young bird na hindi pa rumoronda. Dito po sila. Dito ko naman po nilalagay yung mga young bird na medyo huli na sa pagpisa. Ayan po sila, mga kalapatids. Meron pong 11 na nandito, tapos meron pa po tayong mga young bird dun sa breeder's loft natin na inilipat soon. Pangalan po niya Dragon. Pinangalanan po siya ng pangalawa kong anak. Daw po gusto niya yung kulay. Grizzle po sa ilalim, tapos pagdating po sa tuktok black. Yan ang po yung kapit niya. Kapit po niya dark grizzle or tiger grizzle po yata ang tawag doon. Ayan po mga kalapatids, update ko lang po kayo dun sa aking mga young bird. At sa aking old bird, and yun nga po ang good news natin ngayon, na mag-uumpisa na po ang ating old bird race netong Saturday. Good luck po sa ating lahat. Kung
sino man po yung magkakaroon ng race anytime soon. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa walang sawang suporta at panunood ng ating video kahit na hindi pa po tayo masyadong marunong mag vlog. Maraming salamat pa rin po sa inyo. Hanggang sa susunod na lang po ulit.